Tapos, yan. Sabi ni Arlene, tusok lang ba? Tusok. Yung ibang klase nito, ay, ang dami. Ayan pa, ang dami. Yan, marami pa ako naitusok sa labas. Yan. Yan, ang dami daw sa Bicol. Oh, galing sa Bicol to. Tapos, ito. Ayan, mga kalateya. Ewan ko ano ito isa. Ito kalateya din. Arrowroot. Variegated. Oo. Ito yung, sabi niya, nagpo-flower daw ito ng white. Ito naman, ganun din. Mahal daw ito doon eh. Ewan ba? Hindi rin yung alam ang tawag eh. Ito naman, para siyang ano, pero hindi daw ito lumalaki. Lumalago lang. Ayan. Ang sabi niya. Ito. Palaspas. Ito. Oliva. Ano? Basta yan. At ito. You know, what's this one? Diri. Morning! Welcome to Simpleng Hardin. Ngayong episode. Pupunta ako sa bahay ng ate ko. Dadalhin ko tong, actually mag-ayusin namin yung garden niya. Tapos ito, nataon, dumating yung sister-in-law ko, may mga dala siyang crotons, cuttings from Bicol. Yan, naghati kami. Yung iba sa akin, naitusok ko na kasi ang haba ng biyahe. So, baka ano, kaya ito, kailangan ko na rin dalhin. Yan. Ganito ba yung gantok sa taas? Same ba to? Parang yung nandito, yung nandoon. Pareho. Yan nando doon. Parang iba. Ha? Parang iba. Iba to? Iba yan. So, yan. Ito. Yan. Tapos, yan. Sabi ni Arlene, tusok lang ba? Tusok. Yung ibang klase nito, ay, ang dami. Ayan pa, ang dami. Yan, marami pa ako naitusok sa labas. Yan, ang dami daw sa Bicol. Oh, galing sa Bicol to. Tapos, ito. Ayan, mga kalateya. Ewan ko ano ito isa. Ito kalateya din. Arrowroot. Variegated. Oo. Ito yung, sabi niya, nagpo-flower daw ito ng white. Ito naman, ganun din. Mahal daw ito doon eh. Ewan ko ba? Hindi rin yung alam ang tawag eh. Ito naman, para siyang ano, pero hindi daw ito lumalaki. Lumalago lang. Ayan. Ang sabi niya. Ito. Palaspas. Ito, Oliva. Ano? Basta yan. At ito, you know, what's this one? Diri. Nakalimutan mo, kumakain ng halaman to. Oo nga. Pwede ko ba itong... Didi, kumakain ka na naman halaman ha. Nubos mo na yung Monstera Dansoni Ito ha. ay dadaling ko sa kabila. At ito pa. Meron akong iba nito ano doon. And this one, which is kakaiba. Flower to. Flower yan. Ano din yung iba ko na ito? Mukha ng flower. Ayan. Ano ba Pakita ko tawag mamaya. dyan? Sabi nung nagtitinda, ginger plant. Pero, tapos ito naman ay cuttings ng rubber tree, burgundy. Nabili niya to ng 50 pesos. Ito ay 75 pesos. Yan, Pero ang dami pa dun sa labas ha. Nagaling sa Bicol, di ba? Ibang halaman. Oo. Diba? So, May kalateya. Ito yung isa. feature natin yun sa ibang episode. Ayan. Ito aglo. May bulaklak. Ito yan. Ito yan. Sabi mo kasi aglo. Ha? Sabi mo kasi aglo. Hindi, ito. Ito, pinagsama lang ni Arlene sa Okay. Yan. Sama-samahin ko ito mga accessories. Okay. Interested yung mga dogs ha. Oo. Ayan.
So, ito ay aking ayan. Ayan. Tapos ito, lagay ko ito sa labas. Oh. Pero lumalaki yan, di ba? Dahil quality darling. Malaki Ito yan. kami malaki. Oo, malaki yan eh. Ito? Hindi nakagano. Yan ba yung naaamoy ko? Hindi ah. Amoy ano eh, amoy manure. Hindi ah. Wala nga siyang Hindi nung nilabas mo ano eh, nangamoy eh. ang powerful ng nose. Aray ko. Ay, nahulog na. Ayan. Ay! Aray ko. Nakakatusok pala to. May tinik yan ah. Oo nga. Nakakatusok pala siya. Oy, Didi. Huwag nakakatusok siya. Ayan. Ayun no, tinik. Nalagay mo ni Hagdan? Ayun, daming tinik. Spines. So I think they're leaves. Open mo na yung... Modified leaves. Ay! Ay! Ah, huwag mo kainin, Didi. No! Don't eat our plants. Didi, no? Wag. So, ano, dadalhin natin tapos mag-garden ka doon. Oo. Sige. Pero tutusok ko muna to. Okay, so yan. Sa haba ng biyahe, ito ay madami. Yan, tusok mo Oo nga, muna yan. Yan. Binigyan niya ako ng ito. Ito iba. Haugen. Bigonya. Itong bigonya na to. Hindi ko pa matatanim kasi aalit ako. At saka ang daming mayana, no? Iba-iba. So, watch, Mayana ko nandun. Ala, malalantad ko. watch that episode. Malalantad. Alateya. Ako. Ayaw yan. Yan. So, madaming plants na galing Bicol ngayon. So, hindi mo na namin mapapakita in this episode. So, antabayanan nyo sa next episodes. Tutusok ko lang ito. Kung saan na nakalagay. No? Oh, mayroon pa nga dun. Ito yung palmera. Ito yung isang plato. Sinusok ko muna. Crotons. Ito. Yan, sa'yo. Croton lahat. Yung iba, gusto kong muna pansamantala. Kapag wala, mamatay. Naka muna. Pansamantala. Ito muna ikaw. Mamaya ko na kayusin pag-uwi ko. Sige. Ayan. What's that? Okay. Sabi ko sa mga susunod na episode ginger plant. Bicol pala yan. Hindi, nakakatawa nga kasi binili daw yan ni Arlene sa palengke. Ang uwi niya sa kanila, nagulat to yung mga ano dun sa kanila, saan daw siya nakakuha nito. Hindi nila alam may ganito. So parang nabili niya to sa nagtitinda nitong burgundy. May farm daw sila ng... Ito may maliit na burgundy. Ano ito maliit yan? Ano yung red ba yun? Yung maliit na Oh, black? yung pula. Oo. Pula. Dark, ano? Prince. Oo, pre. Dark Prince yan. Ano yan? Ang Naalala ko. bulaklak? Ano yan? Isa-isang tatay. Rubber tree po. Ang pangalan? Rubber tree. Robert. Balete. Ay, kukuhan. Ito yung bawal matouch. So ilalagyan ko muna ng water. Ito oh, may magandang mayana dito. Yung merong neon fringe. Saan nga ba yun? Nasa tubig to ngayon parang hindi mo Oo, kasi- mag-root. Galing sa biyahe eh. Ito. Ayun oh, may neon fringe. Oh. Ano, dadali mo sa kabila? Ano po? Yan? Hindi, akin to yun. Wala Ito yata avatar to. Hindi ko pa siya masikaso eh. Avatar yata to. Yan muna siya sa may tubig.
Ito, yung dadali ko kay ate. Ayun, ang dami. Dami eh. Dami. Marami din. Ayusin ko pa yung... Yung ganun meron siya. Hindi. Meron. Ang bulaklak na yun. Meron siya. Lalagyan ko muna ng water. Tapos Sige. lalagay ko doon sa lugar na na hindi magagalaw for Ayun, 2 weeks. 2 weeks daw ito nakaganyan sa tubig. Na? Ay, hindi yung ibang crotons. Ano-ano lang. Wala siyang Binali-bali binili. lang dun sa mga pinsan niya, Ayun, kapitbahay. binili. Ito lang yung binili niya, 50 pesos. Na mahal dito na yun. Eh, yun, magkano? 60 yata yung 70. Yun. Madali lang buhayin. Opo, basta tanilan daw. Tapos nagtatagal daw ng 1 month ang bulaklak. Bulaklak yun. Mas maliliit lang daw ang dahon. Ay, asan po? Kaya itatanim ko siya, hanapan ko siya na. Ito 50 pesos lang. 50 pesos. Yan. Magkano ito dito? 3,000. Oo, mga tukol. Ano eh, ayan, ano na daw ito eh. So, kailangan ko siya. Ito mo pala. Namatay yung ganito kung hindi ko. Puno. Ito ang cute. Dark prince, maliit. Parang black. Ang color ng leaves niya. Lalagyan ko ng water. Sige. Doon kasi yung water doon. Hindi po kailangan ko yung na 24 hours. Oo nga, nakatutok yan. Ha? Ito yung mga lawan dito. Oh, kailangan natin yan. Oo, nasa tayo. Lalagyan ko na ng water. Yan na, marami na nailagay sa tubig dito. Yung adanson niya mo na yun, natutuyo. Nag-play ko na expose niya sa parang. Ayan mo Ayun na, tingnan mo utsura. lumago nga siya. Ulit yun yung kulay. Ay, na ano. Hanapan ko siya ng ibang lokasyon. Pero mukhang gusto naman niya dyan. Dyan mo na ikaw.